Ano kaya? Salamat Ninja Ride Gaming. Salamat sa patansak. Nagbaha. Hindi na. Maraming salamat Tionin Vlogs. Ito, nagsasalang ako ng labahan. Yes, marami akong labahan. Mga tatlong cycle to. Sus, laba-laba. Dali lang, magluto muna ako ng ano.
nagsalang ako ng labahan, tsaka magluluto pa ako ng breakfast, tiunin. Ayan talaga ang buhay OFW. Solo flight. Sige lang, tiunin. Work muna dyan. Salamat. Maraming salamat, RC Pinoy.
Ngayon lang ako mag-almusal. Kain. Ano lang asin Pinoy? Scrambled egg at saka sliced cheese. Ito lang madaling i-prepare sa almusal eh. Salamat Bernadette Dagoy, channel sa patamsak. Tangay la ako nag-almusal.
Ngayon ka lang nagising, Bernadette. Sabagay, ay ano pa lang naman dyan eh. Alas 8:45 ng umaga. Mamaya mag-ano ako magtinula ako ng isda. Gina Oliva, maraming salamat sa patamsak. Ano ba?
Maraming salamat sa patamsa ko sinirang nanay. Yeye boy, maraming salamat. Tatski 71 Logo Vlog, salamat sa patamsak. Salamat. Yeye Boy Gaming, salamat sa patamsak. Ay, asin. Ayan na.
Ayoko. Paano ta? Mabait to si Lods Neil Tamsakdan. Nax naman si Yeye Boy. Salamat. Nax na. Yes, Yeye Boy, salamat. Ayan, dumating na si Bernadette Marquez. Maraming salamat sa patamsak. Kita nyo to guys, oh. Ah, apat na buwan na hindi pa ako nagpapagupit. Oo, oo, Bernadette, natakot ako magpagupit. Kaya tiis muna. Kahit ganito kahaba na, oh, tinan mo, oh. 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 Oh.
Oo naman, oo naman, Yeye Boy. Kambal ni Yeye Boy, maraming salamat sa patamsak. Ning, sino to? Rai Gaming, maraming salamat sa patamsak. Ha? Hanggat hindi nasita sa HR, wag muna magpagupit. Hindi pa naman ako nabibigyan ng memo eh. Oo, Berna Marquez, wala pa akong memo galing sa HR. Kaya hindi mo na ako magpagupit. Sana okay na yung ano natin, pandemic para matuloy ako sa Mayo, schedule ko ng bakasyon. Maraming salamat, Berna Marquez. Ninja ni Rai Gaming, maraming salamat sa patamsak. Nox na. Saan na pinduta ang name?
Walang paglan. May jacket ka. May jacket ka. Ala, Bisaya din ni si Ray Gaming. Ray Gaming asa ka sa Bisaya dapit. Ray Gaming, pindutin mo lang yung ano, pindutin mo lang yung pangalan mismo tapos may lalabas na ano, moderator. Ay, pastilan. Pastilan din is Ray Gaming, taga Cebu Manday ka, oy. Padala ka dito sa ila sa Manila, Litson Cebu. O Chorizo na lang. Kahit malakas boses ko dito, solo lang ako sa flat. Bernadette, kana si Ray Gaming, taga Cebu, Bisaya man din na siya. Layo na ng karkar, oy. Dito ko sa akong igsoon, abot ko karkar. Marami doon mga chicharon. Ay, Ray Gaming, basig makauli ko pohon sa Mayo, madto ko sa akong igsoon, Cebu. Ano ko, Manila, Cebu, Leyte. Maraming salamat, Yay Boy. Asa man to? Bulacau ba yun? Bulacau, Cebu. Maraming salamat, Evelyn Rufa. Oo, nakaano na yan. Nakalinya na yan, Masbate.
Naghihintay ako dito sa ano sa unang cycle nung labahin ko. Alright. Ryan, ay nag-imbita nimo oh. Ray, pagmudayin ko sa Cebu, tagay kog lechon ha. O kahit chorizo lang.
Next. O yan ha. Nag-ingon na ka Ray ha. Ganyan pala. Ganyan pala. Ayan. Sige ta. Okay lang ta. Nanay Luz, pinapabati ka ni Evelyn Rufa. Nanay Luz. Yan, tapos na yung isang cycle ko. Samantha! Kumusta Samantha, anak? Nanay, Ate G, Neng, Dena, Samantha, si Mama nasa work, di ba?
Ayan, tapos na. Pastilan yan. Hello, Kit Kat and Cookie. Mga alaga naming aso dyan. BFF ni Berna Marquez, maraming salamat sa patamsak.
Wala, Berna. Mahaba, mahaba na yung sagot ko. Wala naman. Padalhan kita. Hindi pa rin mahaba sagot ko.
Guys, maraming salamat sa nagtamsak. Marami pa akong gagawin dito. Bye.